Ayan, welcome back. Yes. Ngayon po ay nandito po kami ngayon at kasali kami sa tinatawag na tupad. Opo. Ayan, ito yung mga kasamahan ko. Sila. Ang trabaho ko dito ay supervisor lang sa kanila. nandito pa sa luyo ko. Ayan. Nagpapakitang gilas sila, nagpapasudang sila. Oy, mag-ukot kayo, may video. Oy, Sara, wag mo lipasan yung dalawang puno. Nandalang oras sa disnak. Mga niyadak di mabaya. Nangaukot ini kay ini ang klase, mamamatro ni sa burabod unina. Ayan guys, napakaganda po ng programang ito dahil makatutulong po ito sa mga mamamayan at syempre po makatutulong din po sa barangay para po mapaganda po yung barangay at hindi po maging marumi. Huwag mo man lingkuran doon yung isang puno dyan ng ano ha. Isang puno ng mais dyan. Oo, kadlawan niyan, may kapatyan sumabol. Huwag ka lang malalangkag. Huwag lang kayong maalo. Sa tulo, mabaraga mamatron daw. Kaya di ka manlat udan pag inom, kaya mapaso. Manakgas, masuriaw. Di ka matakbo pa doon sa kuan. Sa kalye. Kulo nga, nananakgas nga may paragdara. Hindi yan, ang matakgas. Kung sinundan nga nagtatrabaho sa Ate Inday. Yan si Kapitan. Magiging mabait tayo kay Kapitan kasi siya ang magpapaisinap. Hoy! Bakit mo tinuluyan yung mais? Ayun pa doon, no? Sa unahan. Nano ko nga oras sa snack. May snack? Ano daw? Pankit, kung mamalit ako di pag-ataharkit. Kadadlaw pera ka oras, Kapitanan, kailangan na serbisyo. Upat, inurasan ko kayo ha. Huwag kayong maglibo. 30 minutes pala. Anangay sin para waray makalibo. Butangan sin mga kuanan ito. Iyo lawas sin mga detektor. Pag ikaupat ka oras, matingting. Ayan, lumingag. Huwag ka maglakaw-lakaw. Naiiba na ng 4 ka oras. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng barangay officials ng barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar, sa panguna po ng aming masigasig na kapitan, ayan po ng barangay Lolita Narca, at sa lahat po ng makasali po sa Tupad program. Isa po itong programa ng pamahalaan kung saan ang mga residente ng isang barangay ay bibigyan ng tulong pinansyal ng pamahalaan kapalit ng ilang oras na trabaho sa araw-araw sa loob ng 10 araw. Kung kaya naman po buong puso pong nagpapasalamat ang mga recipient ng programang ito, at syempre tayo naman po ay nandito para naman po tayo ay makaabay. Baka naman po tayo ay patagayin.